Good morning! Andito pa rin tayo sa Walk the Talk uh, program ni Vlogcaster where we discuss issues while nag-morning breeze walking si Vlogcaster. Pasensya na po kayo, medyo inatake na naman po ako ng hika <laughs> ng asma kasi medyo uh, isang oras na po kami dito naglalakad. Pero okay na po, nag-inhaler na po si Vlogcaster nag-asma inhaler at, at uh, gusto ko lang po ihabol itong magandang issue po na uh, this week kasi po lumabas yung news na uh, in fact kahapon na nag-endorse na ang El Shaddai kay uh, kwan kay a uh, uh, senatorial candidate or uh, si senator na presidential candidate kayon Bongbong Marcos at Sara Duterte. So medyo may mga tao po naging bal meron na, na nabahala po kung bakit sila ang nakakuha ng endorsement, ganon. Pero expected naman po yan kasi alam naman natin si El Shaddai Be Belyarde, naging spiritual advisor ni GMA. Eh, ito naman si GMA, ang nagbroker kasama yung mga bilyar daw, ang nagbroker ng uh, Bongbong Sara Union. So hindi po ito katakataka at alam naman natin po kung kung sino si Mike Villarde na uh, uh, hindi po ako sinasabi nito pero sinasabi po ng mga tao na uh, yung mga kritiko na nyan uh, parang binebenta lang daw po yung yung black boating ng Kwan to the highest bidder uh, whether that is true or not himayin po natin so yun po may mga member ko po kasi dyan umalis na dahil ah uh, uh, yun daw nga po ginagamit lang daw sila yung, yung boto nila pero tanongin natin uh, at mataas daw yung mga contribution yung, yung monthly or regularly ganon tuwing may service hinihingi sa kanila ganon at uh, so kagano ba katotohanan o dapat ba dapat bang takutin yung o, dapat ba tayong matakot sa black voting ng ng El Shaddai ang masasabi ko lang dyan po ay hindi. Kasi po, there is no such thing as a Catholic vote. Kaya nga po hindi kinokort ng mga opisya, mga mga politiko yung Catholic vote po because Catholic votes vote independently. Kasi kumaga po very sacred sa kanila yung fact na yung separation of powers between church and state po. So they they usually vote, uh, they don't vote as one. Kaya nga nakita nyo po, kahit daw karamihan yung mga clergy at saka mga religious leaders kay Lenny Robredo, pero uh, pababa ng pababa po yung numbers nila. Kasi yun nga, uh, yung very uh, exclusive and inclusive kwa nila po campaigning na sila lang ang magaling, sila lang matalino, uh, lahat bobo na, lahat mahirap sila lang mayaman, mga elitista. Kung hindi ka raw Lenny, kung Lenny ka raw mayaman ka, matalino ka na, santo ka pa. So marami po na turn off doon at uh, grabe po nila awayin yung mga kalaban ni BP Lenny. So marami rin po na turn off. So unlike kay Mayor Isko po, parang magnet <laughs> lahat. Pinklawan, DDS, Marcos, sa kanya na napupunta po. So, ano naman po ang factor ng El Shaddai? so, yun po, wala since karamihan ng mga miyembro niya are, ay Catholics wala po power yung El Shaddai at uh, nakikita natin yan po uh, sa last election sa 2016 election pinak po ni El Shaddai ang si BP Binay for President talo pinak-up nila si Bongbong Marcos for Vice President over Lenny talo so, <laughs> nakikita nyo na po kasi po, ganito po yan yung El Shaddai po ah uh, nung kalakasan nila ah uh, umakyat po yung numero ng ah, uh, tama po yung kaibigan ko si Models of Manila na ginamit niya po yung gauge ng ng kuan po, si Mark Gamboa, kaibigan ko. Hi Mark. Ginamit niya po yung gates, yung party list. Uh, yung kwan, yung uh, buhay party list. Tama po yun. At doon po sa figures niya, nakikita na they, they started nung naging party list sila, 300. And then umakyat sila ng 1.2, 1.5 per election. And then bumagsak na naman sila sa recently 600 to 300 na lang. Ang po noon kasi they claim to have a uh, 3 to 5 million of, of, members ata pero bakit hindi lang Manila nabubuo more than 300. Alam nyo po, tinanong ni Mark, eh, yung kaibigan ko, bakit? Ano nangyari sa kanila? So may, <laughs> may inside story po dyan si Black Caster, That dahil po isa sa mga isa sa mga nominee nila as congressman ay si uh, Irwin <laughs> Cheng po, na naging client ni vlogcaster, kumbaga, tumulong rin po tayo sa campaign ni Irwin Cheng nung nandyan po sa kanila si Irwin Cheng, kasi si Irwin Cheng pamilya po ito ng Solar Sports yung, yung local uh, financier and producer na mga boxing ni Manny Pacquiao siguro narinig nyo na Solar Entertainment, Solar Sports so naging client ito ni vlogcaster, so si Cheng na anak ni William Cheng yung may-ari ng ng Solar. So binigay rin nila kay Blackcaster yung anak nila to help sa campaign. So tumulong po ako diyan, tumulong ako diyan. Kaya po uh, uh, boost talaga. I mean really milyon-milyon talaga ang ginasta ng mga Cheng family para pataasin yung numero ng El Dai. Kaya po umabot siya ng 1.2 million, 1.5 million sa previous elections. Eh recently po na after his third term, nag-counselor na si Irwin Cheng sa Manila. Yun, doon po, bumagsak na po yung mer numero ng El Shaddai. Very three 300, so isang seat na lang. There was a time, nung 1.5, three seats po sila sa kongreso. Eh bumagsak kasi wala na po si Irwin Cheng. At uh, hindi ko po sabihin na dahil wala na rin ako. <laughs> Pero po, I have to give credit. Magaling si Irwin Cheng. At uh, yung pamilya niya uh, ginastusan talaga yung campaign for the campaign so ibig sabihin what you see tama yung si Mark na what you see is yung puro na lang po na iwan yung loyal lang talaga so 300 lang talaga which is pwede naman makuha sa mga barangay ganon so asa <laughs> ah, sa mga is maliit na syudad ni Mayor Isko so no threat po ah, pwede natin sabihin the most uh, the most uh, Mike Bellardi can deliver for Marcos is 300. Except kung kukunin niya ulit si Irwin Cheng na tumatagbo pa rin uh, councilor dyan sa 5th District ng Manila po. At kasama kay Mayor Isko. So isipin niyo po, si Irwin Cheng ang nagdadala ng millions of votes for El Shaddai. And then si Irwin Cheng, andyan na po kay Isko. ha. <laughs> kasama si Blackcaster. <laughs> so isipin niyo na lang po. You do the math. <laughs> Klarong-klaro na po, maliwanag pa sa sikat ng araw kung saan mapupunta yung boto ng El Shaddai. Kasi eh, akala po nila basta lang tumakbo ka na lang, hindi ka mga kampanya, hindi ka gagasta ng nang para sa mga poster, ikot-ikot sa Pilipinas. Eh si Cheng macaga gumawa gumawa niya noon. At uh, umiikot talaga siya by private jet and and helicopter, gano'n. So, gan, gano'n rin po. So, uh, that's why there is no reason to fear the El Shaddai votes. It is just an empty promise na lalo pa ngayon po, independent thinking ng mga tao because of uh, Kwan. So, because of social media uh, at political maturity so nakikita natin na Uh, wala yan. No effect yan. In fact, uh, it is El Shaddai, Mike Belliardi, who should fear the fact that Irwin Cheng is now with uh, with Isko Moreno. So, yun po. That is the political reality. Uh, pa Pauwi na sana si Black Caster. Pero, uh, humihinga na after one hour of walking. Pero po, I decided na ilabas ko po ito para to put the issue into perspective. So, pakikalat na lang po para yung mga nagimbal sa balita na ito to give them peace of mind and also to enlighten them. So, thank you very much for joining me in my morning walk. And uh, don't forget to subscribe to the blogcaster Caster YouTube channel. And see you in my next vlog. O, sa lahat ng viewers ni uh, Dean Armand Nocum, Subscribe kayo rito sa vlogcaster Dean Arman. At uh, mag-iingat po kayo mga kababayan. Always keep safe and practice uh, physical distancing. May awa ang Diyos, makararaos din po tayo sa pandemyang ito.